Kukuha ti Apo ti lubong ken amin nga aliwan na. Kukuha na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na itirabaw di kita dala madanom, katitilan sad ti taaw impasag na ti pamuon. Sa isino ti maikari a sumangat iti bantay ti Apo. Sa sino ti mapalubusan ang sumrek iti nasantuan at templona. Tinadalos ti aramid na kan ti panunot na, tinatarnaw ti puso na, tinapasneg agserbi ti kinapudno, kan ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo, kenawaten to ti Diyos, ang mga isalaken ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti masidagiti Diyos, isuda tagparang iti imatang ti Diyos ni Jacob. Ilukatyo na imbag dagiti ruwangan, lukatanyo dagiti ridaw akadaanan, ket pasaringgan nyo ti ari ana idaklan. Siya sino daytoy na indaklan ng ari? Isu ti Apo na bilag ka na pigsa, ti Apo ang maingal iti pagugubatan. Ilukatyo na imbag dagiti ruwangan, lukatanyo dagiti ridaw akadaanan, ket pasaringgan nyo ti ari ana idaklan. Siya sino daytoy na indaklan ng ari? Ti Apo man nakabali namin, isu ti na indaklan ng ari. Kantayin tayo, agtagderak, kari ni Hesus Kristo. Agtagdarakari ni Jesu Kristo, itiag na nayon ni daydayaw ko. Gloria jay kangatuan ti ikan kantak, agtagdarak iti karina. Agtagdarak ti karini Kristo kanyak. Agtagdarak ti karina kanyak. Agtagdarak kari ni Jesu Kristo, uray umay ti bagyo jakagdanag, gapot sa Diyos as baligiyak, agtagdarak iti karina. Agtagdarak ti karini Kristo kanyak. Agtagdarak ti karina kanyak. Agtagdarak kari ni Jesu Kristo, taiso na asinaayat unay, inal daw iten at baligi kanyak. Agtagdarak iti karina. Agtagdarak ti karini Kristo kanyak. Agtagdarak ti karina kanyak. Agtagdarak kari ni Jesu Kristo, sana to ama iwawati biyak, ngem ti baro kong naaginanak. Agtagdarak iti karina. Agtagdarak ti karini Kristo kanyak. Agtagdarak ti karina kanyak. Akararag tayo, si bibiyag ken manakabalin a Dios sa mami nga nalangitan, si kaapo nga naisugat iti biyag ken bendisyon ti ayat. Agyaman kami Apo. When Apo agyaman kami kadagiti ayat mo ken bendisyon kada kami nang runa iti salon at mi. Pakawanan na kami kadagiti pagkurkurangan mi, ket nalablab singan mi tapno maikari ti banagmi iti nagsangkuan o Apo. Tapno mabalin mi manen ti umawat kadig grasya ken ayat mo. Kaasya na kami o Apo, bendisyon na nami dagiti araw-araw mi, tapno mabalimit nga bendisyonan iti sabsabali. Si pakumbaba kami manen nga umay ken ka, nga napuan panagyaman ken panagdaydayaw ito daytoy abigat. Dawaten mi ti panangdalan mo kadagiti-dagiti bibiyag mi, tapno saan kami nga maiwawa. Bendisyonan kada kami o Apo aming apaset, iti inkam panagdaydayaw
tapno at dapay nga mayesideg ken ka. Gapo iti sanamit nga nagan ni Apo mi nga Jesus, dagitoy iti kararag ken dawat mi. Amen. Good morning! Ayun, yung mga pupils ko. Magandang umaga po sa ating lahat. Dahil to'y ti aldaw ngay naramid ti Apo, agrambak tayo ko nagragsak tayo. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Friends, welcome to Knox United Methodist Church 7 o'clock worship service. The Ilocano worship. Ang Ilocano worship na kung saan 95% hindi nakakaintindi ng Ilocano. Ito yung unique sa Ilocano worship ng Knox. 95% sa mga dumadalo hindi nakakaintindi ng Ilocano. Mga kapatid, nasa pangalawang linggo na po tayo ng conference year 2024-2025. Second Sunday na rin po ng July. Now, may mga ilang paalala lang po tayo. Una, sa mga kasapi po ng Church Council, members of the Church Council, ang installation po ninyo ay mamaya during the Tagalog-English worship. So ang installation of officers of the Church Council will be during the Tagalog-English worship. Pangalawa, ang first council meeting for this conference year ay mamayang 1:30 p.m. Ang Sunday school po natin ay 11 to 12:30. Kung matatapos ng 12, mas maganda. At ang sa ganun ay 12 to 1, yun ang lunch. Kaya Sunday school teachers, subukan na natin na by 1 p.m. 11 to 12. By 12, matapos ang Sunday school. Pero bigyan natin, pwede rin naman natin bigyan ng allowance ng 15 minutes. At nang sa ganun ay pagkatapos ng Sunday school ay lunch para sa mga council officers. Kung pwede nating simulan ng 1 o'clock, mas maganda yung meeting. Pero kung hindi kaya at talagang 11 to 12:30 yung Sunday school, sige lang po, pakiusap ko lang sana na mas maiksi sana. Pero hindi naman natin pwedeng isacrifice yung pag-aaral sa salita ng Diyos kasi. And then, pangatlo, mga kapatid, isama natin sa ating panalangin ang ating mga kasapi sa National Bible Quiz ngayong darating na Sabado. Yung Bible Quiz po natin, National Bible Quiz, sa 24 na po yun.
Ay, 20. Yes, 20 pala. Ang nasa isip ko yung Juan na. So, this coming Saturday, July 20, lalo-lalo na isama natin ang pambato natin sa PAC. 2 anak ng pastor. Yung junior level, yung anak ng pastor natin sa Central Church. Anak ni Pastor Galanza. Sa senior level, yung anak ng ating DS, DS Ralph Cruz at ng ating magandang diakonesang si Diakonis Abby, si Nice. Asan si Nice? Isama natin sila sa ating panalangin. It is an honor for us na ang mag-represent sa senior level ng PACI mula sa NACS. Now, para sa ibang mga announcements, please subaybayan po natin ang ating mga Facebook page at ang ating mga chat groups. Ipopost po natin ang mga yon sa ating chat groups at sa mga Facebook page. Sige po, ating tawagan ngayon lahat ng mga bata upang sa ganun ay kanilang ibigay kanilang alay na kanta at sayaw. And I've got to have a heart to change the world. Let the songs start to sing in every boy and girl. Start to share, start to care from the heart of love. Let the world know that Jesus loves them. You and I got to have a heart to change the world. Let the songs start to sing
Thank you, kids. A heart to change the world. Sige po, lahat po ng mga bata, pwede bang pumunta dito sa harap? Lahat ng mga bata dito na sa harap. Let us pray for them. Nandito po sa harapan namin, Panginoon, mga bata. Sila na kinabukasan ng simbahan. Sila na nagsisilbing halimbawa kung paano magtiwala sa inyo. A heart to change the world. Ito pong kanilang awit para sa amin, lalo-lalo na para sa iyo. Nawa, Panginoon, create in them that heart that can change, truly change the world through you and through your word and through your power. Create also in us that heart that through us and through your power and guidance, the world will truly change. Dalangin namin ngayon, Panginoon, i-bless mo mga batang ito. Biyayaan sila, pagpalain sila. Ganon din ang kanilang mga magulang. At lahat ng mga nag-aalaga sa kanila, lahat ng nagmamahal sa kanila, gabayan sila sa kanilang paglaki, pag-aaral, at pagiging tapat na anak mo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Sige po. Batiin natin yung mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Sino-sino yung mga birthday celebrators? We have Sharon Ong, Raquel Sakdalan, Ryan Julius Bigayan, Raymarth Jan Bigayan, Delia Gumangan, Jose Paulo Gonzalez. Deaconess Sharon Rose Yabot, asan si Teacher Abby, as Teacher Sharon. Darwell Frederick Lirena and Jasmine Yere. Meron pa po bang ibang nagdiriwang na kalang birthday sa linggong ito? Si Kuya Mel. Halika dito, Kuya Mel. Si Major pala eh. Sino pa po? Diba? Mag-isa lang siya? Sa kanya lang yung blessing ngayong linggong ito? Meron po bang mga first time na dumalo sa ating pagsamba? Nasa nating mga first timers? Ayan, yung anak ni kapatid na Aw, saka yung kanyang girlfriend. Galing pa yan ng Tala, ha? Sa Caloocan. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Narito po sa harapan namin, Panginoon, ang kapatid na Mel na siyang nagdiriwan ng kanyang birthday sa linggong ito. Ganon din ang mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan. As we extend our hands toward them right now, we ask you that you please bless them, continue to empower them, grant them their heart's desire, and may that be your birthday gift upon Kemel, and may that be your special gift to these our brother and sister who for the first time are with us in this worship service. Panginoon, nawa maramdaman nila na sila'y hindi estranghero, kundi sila'y kasapi ng pamilya ng NACS, United Methodist Church. I-bless mo rin lahat ng nagdiriwan na lang birthday sa linggong ito. Ganon din yung mga nagdiriwan ng lang anniversary. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at Amen.
and God bless you. Ang hinaman ng palakpak natin. Para kayong hindi nag-agahan ha. Sige po, God, thank you, thank you. Digyan tayo iti panakaybasa ti nasantuan na surat. Daan natulag, Samuel, Kapitulo 6, versikulo maisang gana 5, sangapulo 2, hanggang gana sangapulo siyam, kastoy ti kunana. Maipaan tilakas at itulag ijay Jerusalem. Inumong manan ni David dagiti napili, ama ng igubat ti Israel. Agdagubda iti 30,000, ket indawlon na iday mapan abala ijay Juda, tapno alain da tilakas at titulag ni Yahweh, ama ipakita iti laingitan at trono ni Yahweh, ama nakabalin amin. Inalada iti balay ni Abinabnab, nga adda iti ituktok titurod, ken inkagargana iti baro akarison sa dapimanaw da. Usa ken Ahiyo nga anak ti Abinadab, iti mangiturong iti karizon. Magmagnada, iniahiyo ti sango tilugan. Agsalsala, ken agkakanta ni David, ken dagiti amin nga Israelita, ti amin akabailenda. Akas pamamayda ken ni Yahweh. Aktuktukarda dagiti apra. Salterio, banderita, kastuelas, ken piang-piang, ngem idi dumingteng da, ti panaltalgan tinahon, naiktikbol dagiti baka, isud gapuna, at tininggel-ngel ni Uza, tilakasa iti tulag. Nadamag ni Ari David, na nabindisyonan ti pamilya ni Obed Edom, ken amin nga adda ken kuana, gapu tilakasa ti tulag. Iti kasta, inala na tilakasa iti balay ni Obed Edom, tapno ipana ijay Jerusalem, napakuyugan iti dakkel arambak. Idi nakaadayo iti innem nga addang, dagiti lalaki nagawit iti lakas at itulag. Pinagsardingda iti David, sa nanggidaton iti maysa a baka, ken maysa nga lukmek a karnero. Nagbarikes ni David iti linen, nga epod, ken nagsala iti amin a kabailan na. Akas panadaydayaw ken ni Yahweh. Iti kasta, isuken dagiti amin nga Israelita, inyawid da tilakas at itulag ijay Jerusalem. Bayat ti panangada, agdirdir ida iti ragsak, ken apuypuyo da dagiti trompeta. Idi madamada nga isirek iti lakas iti syudad, timaw ni Mika, nga anak ni Saul. Ket nakita na ni Ari David, agsalsala ken aglaglagto iti matang ni Yahweh. Inumsi ni Mikal ti Ari, inserekda ti lakasa ken inkabilda iti uneg, ti nairantana atolda, binangonan ni David. Nangidatag ti David kadagiti daton, amapurwan kadagiti daton, pakipapia, maipaay ken ni Yahweh. Kalpasan na, benendisyon na dagiti tattao, iti imatang ni Yahweh, ama nakabalin amin. Ket, binungnung na amin nga ida iti kakanen. Inakan na iti tunggal Israelita, iti maysa at tinapay. Sang kaiwa iti natuno a karne, ken kanananen nga adda pasas na. Kalpasan na, nangawid da amin. Tisao, ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder iti panghibasa ti sasantuan ng Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo na po Hesus Kristo segun kan San Marcos. Pinatay si John the Baptist. Sobrang naging sikat si Jesus kaya nabaltan ni King Herod ang tungkol sa kanya. May mga nagsasabing nabuhay ulit si John the Baptist, kaya nakakagawa si Jesus ng mga himala. Sabi naman ng iba, siya si Elijah. Yung iba, isa siyang prophet, kagaya siya ng mga prophet ng unang panahon.
Pero nang marinig to ni Herod, sabi niya, siya si John the Baptist, yung pinapugutan ko ng ulo. Nabuhay ulit siya. Si Herod ang nag-utos na aresuhin at ikulong si John the Baptist. Ginawa niya yun para kay Herodias na pinakasalan niya kahit na asawa yun ng kapatid niyang si Philip. Pinagsabihan kasi ni John the Baptist si Herod na hindi tama na maging asawa niya ang asawa ng kapatid niya. Nagtanim ng galit si Herodias kay John the Baptist. Kaya gusto niya itong ipapatay. Pero di niya magawa yon kasi nirerespeto ni Herod si John the Baptist. Alam kasi ni Herod na mabuting tao at banal si John, kaya di siya pumapayag na may masamang mangyari dito. Kahit na sobrang nalilito si Herod sa mga sinasabi ni John, nakikinig pa din siya sa mga sinasabi nito. Pero nagkaroon ng chance si Herodias na ipapatay si John the Baptist. May birthday party si Herod noon. Invited lahat ng mga opisyal niya, mga leader ng Galilee, pati mga military commanders niya. Sa party na yon, pumasok ang anak na babae ni Herodias at sumayaw siya sa harap ni Herod at ng mga bisita. Sobrang natuwa si Herod sa sayaw ng dalagita, kaya sinabi niya, humingi ka ng kahit na ano at bibigay ko. At sumumpa pa siya, kahit hingin mong kalahati ng kaharian ko, ibibigay ko sa iyo. Lumabas ang dalagita at tinanong ang nanay niya, ano pong hihingin ko? Sumagot ang nanay niya, hingin mo ang ulo ni John the Baptist. Bumalik siya agad kay Herod at sinabi niya, gusto kong ibigay niyo sa akin ngayon din ang ulo ni John the Baptist na nakalagay sa isang plato. Sobrang nalungkot si Herod. Hindi niya kasi pwedeng sirain ang pangako niya sa dalagita sa harap ng mga bisita. Kaya inutusan niya agad ang isang sundalo na pugutan ng ulo si John the Baptist. Sumunod nga ang sundalo at pinugutan ng ulo si John sa kulungan. Tapos, nilagay niya ang ulo ni John the Baptist sa plato at saka dinala sa dalagita. Dinala naman ito ng dalagita sa nanay niya. Nang nabaltan ito ng mga disciples ni John the Baptist, kinuha nilang katawan niya at saka nilibing. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Manaydayaw ka, O Apo Hesukristo. Mensahe ti kanta, magaputi, Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Good morning. Friends, sa linggong ito, gusto kong pag-usapan natin yung the transformative power of faith. Ang pananampalataya na nagbabago o nakakapagpabago sa buhay. Ang kapangyarihan ng pananampalataya upang baguhin ang buhay ng isang tao. Ang hirap mag-translate mula English sa Tagalog. Sabi ni Nanay Maring kanina, mag-Tagalog ka. Lagyan mo ng kunting Tagalog ang iyong sermon, Pastor. Ang sagot ko sa kanya, paano yun na Tagalog ako? Ako'y Ilocano at dahil Ilocano, Tagalog. Ibig sabihin nun, mas prefer ko pa nga actually mag-sermon ng straight na English kaysa Tagalog. However, friends, pansinin nga natin yung ating dalawang text sa umaga ito. Una, mula sa 2 Samuel chapter 6 verses 1 to 5, and then 12b hanggang 19, at yung Mark 6:14 to 29. Nung binabasa ko tong dalawang text na to, isa sa Old Testament sa yung Gospel reading, paano ko kaya i-connect yung dalawang ito sa isang sermon? Ang hirap ano? Una, yung pagsayaw ni Haring David bilang pagsamba kay Yahweh. Tapos yung pangalawa naman sa Bagong Tipan, sa Gospel, nung pinugutan ng ulo si John the Baptist. Kaya sabi ko, ang hirap naman. Ano kayong connection ng dalawang ito? Bakit kaya ito ang nasa lectionary readings natin? And so, habang ako'y nag-isip, pinagbubulay-bulayan ko itong dalawang Bible texts na to, nakita ko yung isang pwedeng maging connection. The connecting point. And that is faith that transforms the lives of people. Ang pananampalataya na nagbabago sa buhay ng tao. Una, 2 Samuel 6, 1 to 5 and 12b to 19. First, we see in here the joy of worship. Yung kagalakan sa pagsamba. Mike, ayun. Akala ko sisigaw na ako hanggang sa matapos ang service.
Una, si Haring David gusto niyang dalhin yung Ark of the Covenant sa syudad na kung saan ito'y kanyang itinayo. Sa text natin sabi, David wanted to bring the Ark of the Covenant to the city that he put up, to the city of David. Ibig sabihin nun, sa bayan ng Israel. Or sa Jerusalem itself. Ano bang kahalagahan nito? Bakit kailangan nang kunin yung Ark of the Covenant? Ano ba tong Ark of the Covenant na to? Ito po yung box. Sa Ilocano, lakasa. Actually, hindi Ilocano yun eh. Espanyol. Lakasa. Box. Anong nakalagay dito? Sa loob po nito ay ang stone tablets. Yung dalawang bato na kung saan nakasulat ang Ten Commandments. At sa ibabaw ng lakasa or ng box na to ay may dalawang anghel, kerubin, na magkaharap. At ito yung tinatawag na the throne of God. The seat of the throne of God. Ito yung pinakabanal, isa sa pinakabanal na kayamanan ng Israel. Gustong dalhin ni David itong Ark of the Covenant na to doon sa kanilang bayan upang maging bahagi sa pagsamba at pananampalataya ng buong bayan ng Diyos. Nung kanya nang kinuha ito, pinakuha ito, well, di ko na ikukwento yung buong pangyari. Nabasa naman na kanina. Ay, kaya lang sa Ilocano pala binasa, no? Hindi rin naintindihan ng karamihan. So, isa-summarize ko na lang. Yung unang pagkakataon na inattempt ni David na dalhin yung Ark of the Covenant sa kanyang syudad, aba, habang papunta na sila, pauwi na sila, natalisod yung mga baka na humihila doon sa Ark of the Covenant. Muntik nang bumagsak sa lupa. Kaya't sabi ni David, teka, parang ayaw yata ng Diyos na dalhin ko to sa bayan ko. Kaya iniwan muna ito doon sa bahay ni Obed. Pagkatapos ng ilang buwan, nabalitaan ni David na dahil ang Ark of the Covenant ay nandun sa bahay ni Obed, naging masagana ito, naging mayaman, progresibo ng buhay niya. Umangat ang kanyang estado. Sabi ng mga alagad ni David, dahil nasa kanya ang Ark of the Covenant, siya'y pinagpala ni Yahweh. Kung kaya't, dahil sa kagustuhan ni David na hindi lang sana ang tahanan ni Obed ang pagpalain, kundi ang buong bayan, pumunta ulit siya at sinundo, iniuwi yung Ark of the Covenant. Nakaka-6 steps pa lang sila pabalik sa syudad. Pinatigil ni David yung prosesyon. At siya'y sumamba, nag-alay kay Yahweh. After worshiping God, pagkatapos niyang magbigay ng alay kay Yahweh, lumarga ulit sila at sa kanilang paglalakbay, naglakbay sila ng punong-puno ng pagsamba.
At nung papalapit na sila sa syudad, tinodo na ni David ang kanyang pagsamba. Sumigaw, umawit, at sumayaw si David bilang pagsamba kay Yahweh. Anong gustong sabihin nito para sa atin, mga kapatid? Una, in our worship, we should be joyful. Dapat masaya tayo kapag tayo sumasamba. Hindi yung kumakanta tayo, joyful, joyful, we adore thee. Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Kaya lang, ang ating na mga itsura, joyful, joyful, we baka nakita mo yung kagalit mo, joyful, joyful, we o di kaya, dahil punong-puno ka, feeling mo, punong-puno ka ng problema, joyful, joyful. Kinakanta mo joyful, joyful, pero yung itsura mo nun nakabusang. Hindi nakikita yung galak sa pagsamba. Kahit na ang mga hymno, mga kanta natin ay very emotional or sentimental, at tayo'y lumuluha na, pero yung luhang yun ay dapat luha na punong-puno ng pagsamba at pasasalamat. Dapat tears of joy ang nakikita, hindi yung si Nanay Biring. Nung unang-unang linggo niya dito sa NAX, kwento ko lang, Nay, no? Aba, lumuhod dito. Tanda ko ditong parte eh. Ako naman bumaba, nilay hands ko siya. At pinag-pray, naku, umiiyak siya. Mayroon siyang hinihiling sa Panginoon. Wala pong masama doon. Na kapag tayo humihingi sa Panginoon, humihiling sa Panginoon dahil may mga problema tayo, ay iiyak natin ito sa Panginoon. Wala pong problema doon. Dapat nga ganoon. Pero huwag naman sanang every Sunday na lang, parang hindi gumagaan ang ating pakiramdam. Huwag naman na parang walang ginawang Panginoon na maganda sa atin sa linggong nagdaan. Paano na lang sinasabi natin na Jesus has turned our mourning into dancing? Sabi natin last Sunday, last 2 Sundays na, sinasabi natin, si Jesus kaya niyang baguhin at gawin ng ating mga hinagpis at panaghoy pag-iyak sa pagsayaw o sa kagalakan. So, in our worship, we should always be joyful. Kahit na may problema tayo, kahit na umiiyak man tayo, pero dapat, pagkatapos ng ating pagsamba, uuwi tayo na may galak. Hindi yung uuwi tayo pagkatapos ng pagsamba na, walk out ako. Inis na inis ako. Ayoko na. Dapat, pagtapos ng worship, pagkatapos ng pagsamba, ang ating puso naway punong-puno ng galak sa Diyos. Wala sanang uuwi pagkatapos ng pagsamba na punong-puno ng galit ang puso. O di kayo punong-puno ng kapighatian. Para saan pa't sinasabi natin, binabago ng Diyos ang ating buhay, ginagawa niya yung ating mga kalungkutan,
Pinapalan niya ng kagalakan. The joy of worship. Pangalawa, yung ginawa ni David, hindi lang siya nagalak. Itinodo niya yung kanyang pagsamba. Hindi niya alintana na siya isang hari. Kundi, siya'y naghubad. Isang linen lang ang kanyang isinuot. Tapos, sumayaw siya sa harapan ng maraming tao. Sumayaw para sa Panginoon. He shouted, he sang, and he danced for the Lord. He gave his all in worship. Sa ating pagsamba, ibigay natin ang ating lahat sa Panginoon. Sabi ng isang kanta, lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay, upang purihin siya. Lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Let us give our best in worship. Ituto natin ang ating pagsamba sa Diyos. Wala pong half-hearted sa pagsamba. Wala pong kalahating pagsamba. Ang pagsamba natin dapat todo. Yung sinasabi ng kanta, lahat ay ating ibigay sa ating pagsamba sa Diyos. Kasama na rin yan yung ating alay, yung ating offering. Maalala ko lang nung bata ako, sumalangit naman sila. May mga ibang miyembro kasi sa simbahan noon na kung saan ako lumaki. Pag offering na, ilalabas yung wallet, dudukot siya ng baril, tapos kakapain. Yung may guhit-guhit, pipiliin niya yun. Yun ang ipabibigay niya bilang offering niya. Anong barya yung may guhit-guhit sa gilid? Benching ko yun, di ba? Benching ko ba yun? Sabi, ang yaman nito, ba't ganun lang? Eto, meron pa. Sa isang simbahan. Of plate. Buti dito, basket eh. Sa isang simbahan, offering plate. Yung plato talaga. Yung wooden plate na parang malukong. Parang salad bowl. Ang nasa wallet niya, 100. Nung dumaan na yung offering plate, ang tagal sa kanya. Bakit? Kumukuha ng sukli. Para bang may utang ang Diyos sa kanya. Kumukuha ng sukli. At ang matindi, mas malaki yung sukli niya. May iba, mas malaki yung sukli kaysa binigay. Nagbigay ng 100, pero kinuha naman ng sukli, 125. Kumita pa. Yung iba naman, nagbigay ng 100, ang sukli niya, 75. 1/4 lang palang bibigay niya sa Panginoon. Nasaan yung sinasabi natin? Lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Pag
Paggising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundong ginawa niya. Oh, ang ganda ng mundo ginawa ng Diyos sa atin. Ang ganda ng buhay na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Bakit natin siya pinagkakaitan ng lubusang pagpapala, lubusang pagsamba, lubusang alay? Binigay niyang lahat-lahat, pero tayo, ilang percent ang kaya nating ibigay sa Panginoon? Joyful worship. Pangalawa, worship the Lord with your whole being. Full worship. At ito dapat ang resulta ng pananampalataya sa Kanya. Joyful worship and wholehearted worship. This should be the result of our faith. Kapag kulang tayo sa pananampalataya, imposible po nating magawang mga yon. Imposible nating magawa ang mga ginawa ni Haring David bilang pagsamba kay Yahweh. Sa ating gospel reading, kay John the Baptist, pinapugutan si John the Baptist. Bakit? Binatikos niya si Haring Herodes. Ano ba yung ibinatikos ni John the Baptist kay Haring Herodes? Binatikos ni John the Baptist si Haring Herodes kasi kinuha niya yung asawa ng kapatid niya. Kapatid niya si Philip. May asawa si Philip, si Herodias. Kinuha niya si Herodias na kanyang asawa. Actually, sa text sabi, yung binasa kanina, pinakasalan eh. Pero hindi actually ganun eh. Ginawa niyang kabit si Herodias na asawa ng kapatid niya na si Philip. Dahil dito, buong tapang sinabi ni John the Baptist na mali yung ginawa ni Herodes. Sa galit ni Herodias, yung asawa ni Philip, gusto niyang ipapatay si John the Baptist. Pero, si Haring Herodes naman, ayaw. Dahil mataas ang kanyang paggalang kay John the Baptist. So, walang magawa si Herodias. Kahit na inis niya, wala siyang magawa. Kasi, pinoprotektahan ni Herodes si John the Baptist. Isang araw, dumating yung birthday ni Herodes. Nagpa-party siya. May party-party sa palasyo. At kasama sa celebration, birthday party ay sumayaw yung anak na dalaga ni Herodias. Sa ibang bahagi ng ibang ebanghelyo, tinawag siyang Salome. Yung anak ni Herodias. Sumayaw yung dalagang anak ni Herodias. Siya'y maganda, batang-bata, at magaling sumayaw. Nagustuhan ni Herodes at lahat ng mga guests niya, panauhin niya, yung sayaw ni Salome, yung sayaw ng anak ni Herodias. Kaya't biglang sinabi ni Herodes, dahil nagustuhan ko ang iyong sayaw, humingi ka kahit ano, kahit kalahati na aking kaharian, ibibigay ko sa iyo. Grabe, no? Nung narinig yun ng dalaga, pumunta siya sa kanyang nanay. Nay, sabi ni Haring Herodes, dahil nagustuhan niya yung sayaw ko, kahit anong hingin ko, ibibigay niya. Aba, nakahanap tuloy ng pagkakataon si Herodias. Sabihin mo kay King Herod, gusto mong makita yung ulo ni John the Baptist na nakalagay sa plato. Nung sinabi ng dalaga ito kay King Herod, nalungkot man si Herodes pero wala siyang magawa.
hindi niya pwedeng hindi tuparin yung kanyang pinangako sa harapan ng kanyang mga opisyal. Eh di pinapugutan ng ulo si John the Baptist. At nilagay sa plato yung ulo. King Herod, ito po yung order nyo, isang ulo ni John the Baptist. Enjoy. One John the Baptist head coming. Ano pong mensahe nito para sa atin? Mga kapatid, dahil sa pananampalataya kay Yahweh, kahit na nanganib ang buhay ni John the Baptist, hindi siya tumigil sa pangwawasto sa maling ginawa ni Herodes. Wala siyang takot na sinabi ang pagkakamali ng hari. Hindi niya alintana kahit na siya'y ikulong, kahit na siya'y patayin. Ang mahalaga sa kanya, masabi niya ang mensahe ng Diyos na mali ang ginawa ni Herodes. Mga kapatid, tayo kaya natin gawin yon? Can we go all out and point the mistakes of other people even if sila'y nasa mataas na posisyon? Kaya nating sabihin, mali kayo. Ito ang sinasabi ng Diyos. Or, tatahimik na lang tayo. Sa isa kong destino, sinabi ko noon sa kanila, at gusto ko rin sabihin sa inyo ito ngayon, mga kapatid, ako'y itinalaga ng Diyos sa simbahan upang gawin ang tama, upang sabihin ang nararapat. Kung kailangan i-rebuke ang mga tao, kahit na leader ng simbahan, gagawin ko. Kahit na manganib na ako'y malipat ng destino dahil sa pag-rebuke ko sa kanila, gagawin ko. Mas takot ako sa pwedeng gawin ng Diyos sa akin dahil hindi ko ginawa ang aking tungkulin sa simbahan kaysa sa ilipat ako ng destino. I'd rather fear God than be afraid to whoever is the church leader na ma-rebuke. If there is a need for us pastors, church workers, to rebuke the church and the people of the church, we will do so. For this is our duty. This is our call. Hindi lang po kami, kayo rin. Tungkulin natin bilang mananampalataya na sabihin kung ano ang dapat. Na i-rebuke ang mga dapat i-rebuke. If you feel and if you find some things that we need to correct, wag po kayong mag-alintanang i-rebuke din kami kung kailangan. Ito ang nangyari kay John the Baptist. Hindi niya alintana kahit na siya'y makulong o di kaya siya'y mapatay. Ang mahalaga sa kanya, dahil sa kanyang pananampalataya kay Yahweh, naging matapang siya na sabihin ang katotohanan. Faith that transforms the lives of people. Faith that gave David the courage to worship God with joy and to worship God with his whole being. Faith that empowered John the Baptist to tell the Word of God, the message of God, to people, even people who are in authority. It doesn't matter whether
mapahiya siya, si David, or whether makulong at mapatay siya, John Baptist. What matters is, they have that faith in God, and that faith in God that they have transformed them. They became courageous in worshiping. Naging matapang sila sa pagsamba at pagbibigay ng todo-todong pagsamba. Naging matapang si John the Baptist na magbahagi or ibahagi ang mensahe ng Diyos kahit na siya'y mamatay. Ganon din sana tayo. Nawa ang ating pananampalataya kay Jesus, ang ating pananampalataya sa Diyos, gawin tayong matapang na sumamba ng buong galak, sumamba at sa ating pagsambay, ibigay ang lahat sa Kanya. Maging matapang na magbahagi ng salita ng Diyos, mensahe ng Diyos, kahit na sino ang masagasaan. And as we allow God to transform us, look at David. Dahil ibinigay ni David ang lubusang pagsamba, todong pagsamba, the text tells us, and the book of Kings and the Old Testament, even the New Testament tells us, that God blessed David. Pinagpala ng Diyos si David hanggang sa sabi ng Biblia, si David ang pinakadakilang hari ng Israel, wala ni sino mang hari ang naging kagaya niya. David was blessed by God, and so he became the best king Israel ever had. If we do the same, I assure you, blessing is before you. Kapag gagayin natin yung ginawa ni David, ginawa ni John the Baptist, pinapasigurado ko sa inyo, ang pagpapala ay nasa inyong harapan. Magandang umaga po sa atin. Bless us all. Thank you, Pastor. Panangipaay kadagiti sagsagot. Narito, O Diyos, ang aming mga alay, pinagkakatiwala namin mga to sa inyo. Binibigay namin ang mga to sa inyo. Magalak ka nawa, O Panginoon, sa mga alay namin ito.
Gamitin mo mga tupang sa ganun ay lalo pang may pahayag ang iyong salita, ang iyong mensahe at iyong pagmamahal sa lahat ng dako. Gamitin mo ang mga tupang Panginoon upang sa ganun ay lalo pang lumaganap ang iyong paghahari dito sa mundo. Pagpalain mo ang mga anak mong nagsibigay sa mga to, tanggapin nawa nila ang 100 beses o mahigit pa, magkano man ang binigay nila ngayon. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Bago po natin awitin ang ating Hymn of Discipleship, gusto ko lang pong ipaalala or sabihin na pagkatapos po ng ating Ilocano worship, ay Sunday school po ng lahat ng kabataan ng Ilocano worship. Doon po kayo sa upper room, sa second floor ng Bethel. Doon sa Sunday school room ng mga Mayaf. Muli, yung mga kabataan, mag-aantay po si Teacher Sharon sa inyo doon para sa inyong Sunday school. 8:30 hanggang 9:30 yung inyong Sunday school doon. Awitin natin ang ating Hymn of Discipleship, Aramidan na Kadwapo. Sikat ng tan, ito'y biyag ko, si Urayak, itikayat mo. Agramak, itisang wanam, kasasat basbasut kukat tiugasam tapno dumaldalus daytoy biyag sikalenti undasapu. Muli, Panginoon, kami lumalapit sa inyo. At sa paglapit po namin sa inyo, inilalapit po namin, Panginoon, ang lahat ng mga bumabagabag sa aming puso't isipan. Inilalapit po namin sa inyo, Panginoon, ang lahat ng mga kabigatan sa aming kalooban. Ang aming mga pasan-pasan na suliranin mga problema. Inilalapit po namin sa inyo, Panginoon, ang aming mga sakit na nararamdaman, 10 ng aming mga mahal sa buhay. Halik kayo, Panginoon. Kami inyong buhatin. Kami inyong kanlungin. Kami inyong yakapin. Tugunin mo, Panginoon, ang aming mga panalangin. Tugunin po ninyo ang aming mga kahilingan.
tanggapin din ninyo, Panginoon, ang aming pasasalamat at papuri. Hindi po mabilang ang inyong pagpapala sa amin. Maraming salamat po. O Diyos, bilang inyong lingkod na itinalaga upang mamuno at maglingkod sa mga anak mo narito ngayon at sa simbahang ito, ako'y lumalapit para sa kanila. Dalangin ko muli, pakinggan sila, pagpalain sila, pagalingin sila. Tinatalaga ko sila sa inyo, Jesus. Patatagin sila. Tulungan sila upang sa ganun, kagaya ni Haring David, may bigay nila ang lahat-lahat nila sa pagsamba. Tulungan sila upang kagaya ni John the Baptist, maging matapang sila na nagpapahayag ng iyong salita. Tulungan mo sila na maging tapat sa iyo at sa iyong mga alituntunin sa iyong mga salita. Tinatalaga ko rin ang simbahang ito, Panginoon. Ang council meeting na mangyayari mamayang hapon at lahat ng kanyang mga ministries. I-bless mong simbahang ito. I-bless mo. Lahat ng mga kasapi ng simbahang ito mula sa pinakabata hanggang pinakamatanda, i-bless mo ang leaders ng simbahang ito. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin at pagsamo. Amen. Amen. Mga kapatid, kagaya ni Haring David, humayo tayo't ibigay natin ang ating lahat sa Panginoon. Humayo tayo't patuloy na magalak sa pagsamba sa Panginoon. Kagaya ni Juan Bautista, humayo tayo't buong tapang nating ipahayag ang salita ng Diyos, ang mensahe ng Diyos sa lahat ng tao. Kagaya ni Juan Bautista at ni Haring David, tanggapin na din natin ang pagpapala. Yes, Jesus. Di bendición di Dios eterna que para una eterna familia. Di masak bayan, kawidan na satuan, bendición di Dios canal eterna. Eterna tunggal lumay ka, eterna tunggal mapan ka, mabigbigo mating puso, bendición ti ako. Di bendición ti Diyos eterna anak mo, para una eterna kapamon. Di masakbayan, tawidan na santuan, bendición
agad Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen.